hugda okay. Masih pukul nomer medyo kaligsik mga tuski maambon giner man noon ini ko lagi ginabuntag mga tuski hindi man lagi ako ginabuntag dito karon balik po ko ay marugya po ng buhaton magkatusi ako rugya po ikaw anak ng kamera kuray ko baro marugya po ng kisulog ginabuntag magkatusi kaya kung magmawir magkatusi o magsulog kaglain-lain sina pero tindakanan mo bulingon usar ka bisti ang may sulog kada mawir mo hindi mo lang labahan kaya mag-ilis-ilis kaglais nina labi na kung puti-puti agoy puno gis mansa grabe kamansa sa sakot tasay tasan ko hangag di ako nga say na marga po ng buhatong magtoski sa mga konras sa mga focus ras sa kamera kaya isudyo kayo pero ito wala yung video ba sa kumatin maskara sa ta maskara kayo para na isang terus nga dito kusog ang ulan sunod adlaw ni mga katuski sunod na ang pressure na sige na ni ulan ba sige mga katuski balik ko niyo po kaduhog na ako ni ginabuntag mo din lagi ginabuntag kung ipakita pero hapon na po yan wala init kapit na alas 2 mga katuski sige mo taligsik ina niya hindi pwede kay yung cellphone ako basta mabasa pandas ako
Wala nalagpot na putol gid siya kay ganina langan ko kay musika lagpot mo mahulbot ra di sa iyang butanganan karon di naman siya malagpot pero putol gid siya tis nga naputol kaysa malagpot nga wala pa putol digin man kayo mga tos kina maigo sa kuan sa bato o sa tuod mo na nga makuha gid siya mga putol gid siya ang isan isas na tuog nylon mga katuski ako na isang ko sa tubig ko kaya na ko balik ko sa bus super na ito na ako rin mga katuski yan ang punta ko karong hapon nahan ako pag-iway init putol siya, bibili yung ulong. Yun. Muli na, malagpot. Sayang tayo. Buto siya buto siya hindi na basta-basta mag-ina magpusi. Yung ako lagi. Bits, kalinahan. Hulbot. Tarik.
Yan mga kasi. Sa bus. Sa bus. Bus ako kumusugat ng susi. Bus. Pabor mo ka bus. Sugat. Tikado lang mga tuski o jakpatan ang cellphone ba. May gusa. Ito. Hindi ako editan sila gamay. Okay. Masing timingan niya.
bisan gitu kaso sila gay nagbutra kuya gitu ato makatikit ako na ibalik babaw ng tikit babaw na kay butang ato bangko nagkatalikod mo po sa kamera ya. Okay na. Yan. Wala ang bolt. Gawa ang bolt sa ano ko no. Si handle ba sa yang simulator niya no. Ang full bolt. Ha. Betul to sih. So kung testingan ni bolt ako dito. Kan bolt. Di ba? Tapos kan buto. Oh. Tuyok na. Yan ako rin bolt. Alin. Okay.
ma-checkboard ang adik tipid. Nanti. Wala ang time. Okay, good. Ligo ka tapos. Bilang makaundan ako sa'yo na. Kailangan na yan i-check it siya pero kining photo pa nila yung mga mold mga katuski. Kaya naagad tendency nga yung luag siya. Uy. Di man mo. Bakit? Di man mo kagat. Lapos din siya. Lapos din yung bagag. Maka hindi ko. Wala juga butos kaya dito silbi. Asa ka ito natagdag. Ngayon, huwag sa good. Tanggal mo good, anak, wala. Lagi perwata mo ito sih. Alas 2.25 pa. Sayang. Sama yun na. Wala mo good. Naman magsilbi good. Wala to, wala yung kay makpulbot. Hindi ko ka balance. Sayang, landong pa man pa kayo. Timay mo. Ay. Saan ko mga tanggal mo ginawa. So, binasa ko kutob. Sa ikaduhang hugna. Manapot pohon, mga tuskay, pahuwais ako kay medyo kuanpot, maambun po. Kaya taliksik mga katuskay. Balik ko ma. Ano yung agi karon no? Karong adlaw mga katuskay, ikan rin. Paingon dia sa ubos. To. Dili na lakan si agi magtuski. O wala pa lang mawala ang lock sa kuan. Siya ang sitwa gani. Maka agi-agi pa unta. No? Kapo kay mawiron kay humok. Sige mga katuski, din sa kutob. Daghang kayo salamat sa inyong pag subaybay. Shout out sa tanan nga mga subscriber ako diya sa akong mga solid followers, sa mga silent viewers. Shout out sa inyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Subscribe Katuski TV. Paki-like at share mga Katuski. Thank you. Daghang kayo salamat sa inyong pag-uban ka na ko. O mayang hapon, God bless ka na itong tanan. Bye bye.